Okay, itong jasmine. Lagyan natin ng tali para hindi magulo. Para neat. Ganyan lang. Kasi nakalaylay eh. Ito ang gulo. Natatakpan yung ibang halaman. Yung lavender yun. Ito lavender. Masyadong mayabong na. Talian natin. Yan lavender. Tapos ito yung jasmine na magulo. Pati yung kalamansi. Ayan. Kinakapitan niya. Talian natin. Para hindi gulo.